kukuha kami ng palaman. Yan. Mga kaibigan. Ang dulas pala, ang dulas. Madulas dito, mahirap kang kaligan, pero kunting tagal lang nakakita sa palawan. Ako, ewan ko kung sa Tagalog din ang palawan. Palawan din siguro? Palawan o... Hindi ko alam. Yun mga kaibigan. Dito ako sa sa bundok, sa Tiris, Kasiguran. Kukuha tayo ng palawan. Ngayon lang ako makaka-experience ng pagkuha nito. Napakahirap daw kunin to, pero ngayon ko lang malalaman kung talagang mahirap. May kasama akong dalawa. Si Brad Romil tsaka si Brad Sani. Si Brad Romil yung may-ari nitong palawan. Sabi nila mahirap daw itong kunin. Malalaman natin kung talagang mahirap. Yan yung dalawang kasama ko. Na, kung paano kunin yung palawan na yan. Naghahanap kami ng palawan, yung magulang na palawan. Nakatikim na rin kasi ako niyan, masarap yan eh. Sige, tingnan natin kung mahirap ba talagang kunin. Pasok tayo sa liblib na lugar. Liblib na talaga to. Mga viewers ni Paigarong, papasok tayo sa liblib na lugar. Ito mga kaibigan, ito yung palawan. Ito ang palawan. Ito yung mga dahon na yan. Yan ang palawan. Asa na laman yan. Ay nako. Uulam pa yata. Tingnan natin kung paano kunin yan yung palawan na sinasabi. Aray, may ang tinawag ka. Kailangan bagong buka. Yan. Yung ano niya, ang tawag diyan, yung ugbos. Sa Tagalog ko ay na talbos. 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 Dapat nakabuka yung talbos. Palatandaan ng kung Sige. Tutukan mo rin ng camera. palatandaan kung pwede nang tutukan mo bro. kung pwede na anihin. Sige. Ganito ang pagkuha nito, ang pag-harvest nito. Ginaganito to. Ayan, ganyan lang pala yan. Ganyan lang mga kaibigan. Ayan. Ayan. Kita ito ha. Nararikan. Sige, dito sa kabila. May nararikan. Nararikan yan. Palibot yan ang ita. Pinapaikutan ng ano para maputol yung mga ugat. Eh, no? Yan. Para putol ng ugat. Kabila. Mahirap lang ito kunin pero masarap itong palawan. Lalo pag ginataan ano. Yan. Ginataan. Sa Bicol, pinakro. Ayan. Madadaga na ng may-ari ng palawan. Si Brad Romil. Ayan na. Ayan na, nabuwal na. Nabuwal na. Bubunutin na natin. Yan. Ang bigat. Aahon natin. Aahon. Palawan. Na ito. Bigat ha. Kaya ba? Kaya? Hindi na. Tanggalin natin sa yung mga kanya. Mga suho. So, itong taon saka mo ma-harvest daw. Itong taon, tol? Oh, bro. 7 taon. Yan yung, Magkaantay ka ng 7 taon sa suhi. yan yung tinatanim yan. O, yung suhi na to. Ayan mga yan. Tatanim natin mamaya ito, ha? Oh, subukan natin na, oh. Ganito ang pagtanim. Kirahin mo to, bro. Oh, ganito. Yan. Ganyan lang pala. Oh, ganyan lang. Tatanim yung mga suho. Oh, suhi. Yan. Aantayin mo yun ng 7 taon. Tagal. 7 taon bago makinabangan yan, yung tanim na yan, mga kaibigan. Palawan, oh. Oh, ito na ang palawan, oh. Yan. Ito na mga kaibigan yung laman. Ito na. Oh, iwan natin kanina. Ito na yan. Ito, mas malaki to. Yan yung. Yan. Ito na yung niluluto. Ito iuwi natin. Yan, gagawang ginataan. Yan yung laman ng isang puno. Ginataan saka Tinanggal natin dyan kanina. So yung mga kaibigan, nakadalawang puno na tayo kaso konti pa, kaya ito meron pang isang uulabin. Sila lang nag-ulab, sila marunong eh. Medyo nakatingin lang ako. Ito mga kaibigan, may nakita akong puno dito sa sa pinag-uulaban namin.
Hindi ko alam kung anong mga bunga ito. Dami. Ano kaya mga bunga yan? Hindi natin alam kung kinakain yan, kaya huwag na lang muna natin pakialaman. Kasi baka hindi natin alam kung nakakalason to, ano. Ngayon lang kasi ako nakakita ng ganito eh. Ayan. Dami. Daming bunga. Nabulok na nga lang yung iba, oh, kasi bundok to, bundok na bundok. Walang nakakarating dito mga bihirang-bihira lang yung makarating, pati yung may-ari. Ayan. Hindi natin alam kung anong bunga yan. Hindi natin ano. Si misis mo, Ayan na nakuha natin ng mga kaibigan. Ha? si misis mo, nag-live na ang kalat eh. Ayan na, ayan na. Yan na yung laman ng ano. Palawan.